Nandito ako sa tindahan, pinabantay ako ni Mama sandali kasi bumili siya ng ulam. Yung binibilhan namin lagi ng ulam, yung dumadaan dito, hindi pa dumarating. Tapos 11 na. So si Mama lumabas na lang, bumili ng ulam. Kagigising ko lang 11 na. Bili siya ng inasal or lechon. Lechon. Tinatawag namang inasal dito yung lechon eh. I'm excited. I'm hungry actually. Na-ready na yung coffee ko. Brown and creamy. So, yeah, hintayin lang natin si Mama. Dumating na ang ulam. Merong ganito. Hindi ko alam kung ano to. Hindi ko alam kung ano yun. Hindi yun yung lechon. But the lechon is right there. Oh my gosh, I'm so excited. I'm gonna eat na. Dito na kami kakain kasama si Mama. And I will have my coffee. I'm editing a video right now. I don't want to disclose the videos that I'm working on kasi you guys, napaka-advanced ng mga ina-edit ko. Ma-upload to. Hindi ko pa alam. So, which is good kasi, diba, kailangan ko ng videos up for you guys kasi nga, I need to stack videos para ma-sure ko na may videos ako kapag wala ako. I'm working on one video and then I will do voiceover on that video. Hinihintay ko pa na matapos yung misa. I'm working on a different video right now. This one, I don't need voiceover, so I'm just gonna do the editing and all that stuff. I'm waiting for a package. Sana ma-receive ko siya ngayon. Akala ko kahapon darating pero wala eh. So sana dumating ngayon na yung package na ina-expect ko. And then, if I get that, I can do a haul. No, I don't need to do a haul right now. Kasi sobrang aga pa. Yung haul ko naka-schedule to be... Ang tagal pa guys, sa ano pa, sa 22 pa yung schedule ng upload ng haul ko. Just editing today. Hi guys! Just finished with my workout. Just color that was intense. I'm sweating like crazy. Anyway, I will open it kasi sobrang init. Whew. Tatapusin ko lang tong video na in-edit ko. I did the voiceover already. So, i-edit ko lang na maayos yung voiceover. Tapos, yeah! Habang naghihintay na matuyo yung pawis ko para makaligo na ako. Just color, that was a great workout. I'm happy. Whew. Okay, tapusin ko mo ito i-edit. Kel, manood tayo, Kel. Kailon ngayon. Panoorin natin ang Laglag Balagang. Okay? Okay? Okay ba sa'yo yun? Ha? Kel? Uy! Uy! Sabi niya sa akin agad is uy, Makel! Makel! Kel! Kel! Uy! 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 Ah! I am looking for snacks because I am hungry. Tapos ano, medyo maaga pa for dinner. 5:30 pa. Wala talaga yung package ko, guys. Yan. Wala talaga. Anyway, Chippy. Meron kaming Chippy, Piatos, OTAP. Meron pa ba kami oh my gosh, meron pa kaming OTAP. Konti na lang. Sirado tindahan eh. Umalis si Mama. May birthday ata siyang pupuntahan. Ay, naku, yummer siyang OTAP pero masarap ang OTAP pero ayoko. Ay, may cracklings para ako. Cracklings. Let's eat cracklings. Sorya. Let's eat. Ang buti na aking kilikili. Oh my gosh, it's so white. Saba, oy. Tsaka. Parang di mo oron. Dinner time! Eggs, 2 eggs, and rice, and then yan kay Mark. Oh, diba ang daming rice? Well, lalaki siya po. Lalaki po siya. I'm gonna get my drink. My drink for tonight will be Yakult. Meron pa ba tayong Yakult? Oh, yes, sir. Wala na masyadong laman yung ref namin. Ito na lang. Beer, Yakult. Ang dumi! Sa ano to? Sa bacon. Ito yung juice from the fruit cocktail. Ito, Nestle, ito, pero I'm gonna go with Yakult and water. So, Yakult. And nilagay ko yung tubig ko dito para malamig ng bonggang-bongga. Cornetto! Oh yes, sir! Let's eat! Pinoy tayo! BBB na! Big night na! Oh yeah!
Tapos ang PBB, guys. And, na-surprise ako. Akala ko ngayon lang talaga mag-i-end. Pero may bukas pa pala na bonggang-bongga. Yung gusto ko manalo si Miho at saka si Jimboy. Binoto ko talaga sila kanina. Tapos binoto ko sila ulit. Kasi back to zero yung botohan. Nakakalok. Burns! I will have my tea, Biofit tea. May mga nagtatanong nga pala kung every night ko ininom yung tea. No, hindi. Kapag lang hindi ako poop today, then I will drink it. And kapag feeling ko bloated ako, feeling ko ang dami kong nakain, I will drink the tea kasi it helps you, poo. Hi guys! It is Sunday! And ano na ngayon? 1:30 na ata ngayon. Wala, boring. Gusto ko sanang natitempt na talaga ako na i-open yung lapi ko. Nandun yung lapi ko. Pero kagabi kasi, late ko siya enough. Mga 1:30 na ata kasi nag-start akong mag-edit ng vlog. And I was like, you know what? Ilang araw na akong sobrang edit, film. Parang pahingahin ko muna sa Mr. Lappy ng matagal-tagal. Kasi before, hindi ko talaga siya ina-open kapag weekend. Yun na talaga yung ko na hindi ko i-open si Mr. Lappy on weekend. Pero for the past few weeks, lagi ko na siyang ina-open halos araw-araw na. Pero gusto ko na talaga siyang i-open and mag-start mag-edit. Pero wag. No. I'm so bored. I don't know what to do. Anyway, nag-post na ako sa Facebook kung sino gusto magpa-shoutout. Actually, na-start ko na yung lista ko kasi may mga nagpapa-shoutout na nagko-comment sa ibang videos ko. Though sinasabi ko sa inyo guys na mag-comment kayo sa vlog, meron pa rin, which hindi naman talaga maiiwasan, meron pa rin nagko-comment sa ibang videos. And kapag naaalala ko, nililista ko sila. But then again, it's not a guarantee na ma-shoutout kayo ha. Bukas ng gabi ko, i-close yung vlog ko. Yung setup ko nandito pa rin kasi si Miss hindi umuwi ngayong weekend, on call siya, so wala siya dito. Hindi ko naligpit yung setup ko para on Monday, which is bukas. I don't think I need to film tomorrow though. No, I don't need to film tomorrow. Just editing. Okay, so since bored ako, I will destroy my shirt. Not destroy it, but hindi ko alam kung anong gagawin ko actually. Lalagyan ko siya ng maraming holes kasi itong t-shirt na to, meron siyang isang hole dito. Ewan ko, na-notice ko lang siya pagkatapos labhan. I'm gonna make more of that. The more the merrier. Siguro kapag katapos ko siyang sirain, magagamit ko siya kasi now hindi ko na siya ginagamit because of that little hole. So I'm gonna make more. Uso na din naman ngayon yung mga may holes, diba? So, let's do it. Look at it, guys. I did the front na. So, ganyan yung itsura niya. It looks fine, right? So, tapusin ko lang siya sa likod kasi nasa likod yung isang butas Sabi ko kanina, hindi ko na lang bubutasan yung likod. Nandito pala yung nagsimula ng problema. Nandito pala yung nabutas. Asa na yun? Ito, Okay, so I'm just gonna finish it up. So first na ginagawa ko, minamark ko lang yung mga areas na gusto kong butasan. So gawin ko muna yan and then I will show you guys later kung paano ko siya binutasan kasi sobrang dali lang. Okay, so yan, na-mark ko na siya. Yan yung mga bubutasan ko. Yung gagamitin ko yung nipper lang. Ginaganyan ko yung mark, tapos tinutusok ko lang yung minarkahan ko. Ganon. Then ay butas na. There! Magic! And then i-ano ko lang yung finger ko para mas lumaki yung butas like that. Oh yes! It's done! Hindi ko muna siya itatry kasi hindi pa ako naliligo. Siguro after na. Or siguro bukas na. We'll see. But yes, it's done. O, diba? Guys! Nanalo si Jimboy at saka si Miho. Oh my gosh. Bet ko silang dalawa And silang dalawa talaga nanalo. Ano bang kukunin ko ito? Oh yeah, may lip balm. Aga pa, wala pang 11. Kaya lang si Papa yung pinapanood wrestling. And, yun naman manood ng wrestling. Gusto ko sana panoorin yung Your Face Sounds Familiar. And yung GGV. Kaya nga lang, si Papa nanood ng wrestling. Hindi ko alam kung ililipat niya. Akala ko late na, hindi pa pala late. Hindi ko tinouch si Mr. Lappy at all today. So, I'm really proud of myself. Bili ka na ng balot! Balot! Ay, Penoy! Penoy kin! Wala, baligyan na diri. Uy! Walang nagbebenta ng Penoy dito? Paglungag dito ko, Pinoy na. Ew! Ano ko, Desa? May kuto pa. Ew! I choose care. I choose flawless. Teams are Your Salon by Mary Pauline. Mandawi Foam Furniture. Inspire your home. Urban Scope Designs. Just contact Architect. Ayaw, sigara ko na, te. Good morning, guys!
breakfast tayo. Pagbaba ko talaga sa tindahan kasi kumuha ako ng kape. Sabi talaga ng friend ng mama ko, ngayon ka lang nagising? Sabi ko, oh, ang aga pa kaya 10:20 pa, nakakaloka itong babae. Minsan nga nagigising ako 11, ngayon maaga. Anyway, I'm having my coffee. Nescafe brown and creamy. And then, meron talagang ano yun? Narinig niyo yun? Parang may malaking elepante sa labas. Akalo. I'm having tinapay as well. Ganito yung itsura ng tinapay. Ang tagal ko din hindi nakakain ng tinapay and kape. So, let's eat, guys. Let's eat. Hi, guys! I will do general cleaning today. So, I'm gonna get my hair out of the way. I will apply my BYS eyebrow powder, or basta ito. Someone asked me to wear it and work out and see kung ano yung magiging resulta niya sa eyebrows ko. That is actually a great idea. So I am going to do that right now. Ayan, katatapos ka lang maglinis. Oh, diba? Shiny, shiny, shiny. Oh yes. Tsaka dito lang na part yung nilinis ko kasi I don't wash the dishes. Merong ibang nakatoka dyan kasi my nails are so precious. Char, joke lang naman. Hindi lang talaga ako nag-wash ng dishes. But, I'm gonna go eat because I am starving, Marvin! We have humba right here. I will show you guys later. But, let's go eat. I'm hungry now. Hindi ako pinagpawisan ng bongga kasi like I took a rest every now and then. So parang hinto-hinto, take ng picture muna, ganun. And you guys, my magnet. Orc na lang yung natira. Ito yung New York magnet ko eh. Natanggal siya. Oh, ito pala! Yeah. Nahulog ni Papa kahapon. Pero, New York, New York. Naputol na tong ito eh. Wala pa rin umaamin kung sino nakaputol ng meron siyang dala. Pero ito naputol ni Papa kahapon. Pero okay lang yan. Hala, meron pa to dito eh. Nawala. That's okay. Babalik pa naman ako ng New York. Char! Hindi. Joke lang. Yung magnet niya din kasi ito lang, konti lang. Compared sa iba, na as in malalaki talaga yung magnet. Ito yung pinakamatibay. But yeah. Humba, rice, water, and Yakult for my lunch. Kain tayo, guys! Let's eat, let's eat, let's eat. Wow, ang dami naman ng rice ko, tingnan. Hindi siya ganun kadami, I promise you. Yummers. Tapos na ako dito sa kusina. Sa taas naman ako mamaya sa kwarto ko. Papalitan ko yung mga bedsheet. Yung bedsheet ko lang. Papalitan ko. Meron bang humba sa Manila? Meron? Hindi ko alam. Sana meron kayo nito dyan kasi ang sarap-sarap na to. Or I'm sure meron naman pero I'm not sure if humba yung tawag sa inyo. Ready na ako mag-shoutout. Ano na ngayon eh? 6 na ngayon. And later on, magluluto ako ng dinner. So, mag-shoutout na ako ngayon para ma-close ko na yung vlog. Ma-transfer ko na yung files. Ma-edit ko na. And bonggang-bongga na, diba? Ang dami nyo, oh, tingnan nyo. Naka 2 pages kayo this week. I'm gonna start with Eileen Platero Tejada, Rachel Lim, Chai Tioyao? Tioyao? Is that how you pronounce your last name? Hi to Audrey Balmes of Batangas, Courtline Ponceja Navalta, Diven Nicole Javier. Hindi ako makareply sa comment mo. Please check your settings. Hi to Mart Lester, Angela Smile. Hi. Hi to Mary Wendy Jacoba, Maki of Consolacion.
dito sa Cebu. Hi sa'yo. Hi to Jelina Grace Eder, Alia Fernando, Tenrose Suarez, Cristel de la Cruz, Roxanne Sereno, and to her boyfriend Joren. Hi to Micah Official, and she actually sent me an email, you guys. She said she did an intro for me, pero hindi ko pa ma-open dito sa... Oh yeah, na-open ko na. Wait, ida-download ko muna siya, and then, yeah, we'll check it out later. Yeah, it's saving right now. I'm excited to see it. And then, hi to Graciel Muntubig, Miss K17, Beck Santos, Billy Ken Havino, Crystal Aguilar, and her husband Juan Carlos, and to her kids, Rhyme and Yumi. Hi! Hi to Erlin, birthday niya sa November 11. Hi! Hi to Jubelita, and to her sister Neg, Pearly Rivera Ico, and to her baby girl na si Chloe Colleen of Santa Rosa, Nueva Ecija. Hi to Jenny Berlin Duhig ko, and to her hubby baboy na si Jose Marie Martinez. Malapit na mag-birthday si Jose Marie. Advance happy birthday! Hi to RC Lazaten Padilla and her daughter na si Nika. 5 years old lang daw si Nika, tapos ang hilig na mag-makeup. Ang cute niyan. Hi! Hi to Kishi Bonifacio. Meron siyang channel. I will leave the link below. Hi to Den Mendoza, Angelica Costales, Zane Saria, Jessica Katubay, Evangelique Palomo Opolencia. Hi to Tin Reyes and to her baby Trisha Jade. Hi! Ang ganda na spelling ng Trisha. Hi to Kay Ligsay and her boyfriend Sam. Hi to Quinny. Hi to Kimberly Franz, Eileen Platero Tejada. And then hi to Kobe Santa Ana, Rose Gilbuena, and to her husband Roland. Hi! Hi to Chini Hoverwane. Hi to Feline Ina. Meron din siyang channel. I will leave the link below. Jessa Dalion. Hi! Dalion. PG Honey of Cebu. Hi girl! Hi to Andrea Perez, Alisa Bar, and to her friend na si Shen Samonte. Hi! Hi to Heidi Claire, Hannah Esor, Angelica Pe, and to her mommy na si Maureen Sumugat. Hi po! Hi to Geraldine Butte Sanchez and to her family na taga Lapu-Lapu. Hi sa inyo lahat! Hi to Roselyn Ramos and to her baby Sofia Abigail and to her husband Anthony. Hi! Hi to Susita Angeline Sia Angelio. Hi! Hi to Rachel Laksamana, Regine Fiona, Aiko Beltran Literal. Meron siyang channel, literally Aiko. Paulina Dacodao. Meron ding channel si Paulina. I will leave her link down below. Hi to Katsu of Cagayan de Oro. Hi! Hi to MJ Jordan and to her cousin na si Bebe Burnett. November 8 ang birthday. So, kahapon. Happy birthday! And lastly, hi to Christine Cocano. Hi sa inyo lahat. Again, thank you guys sa walang sawang pagko-comment sa aking vlog. So, kung gusto nyo ma-shoutout, just comment on my vlog or follow me on Facebook and then comment kayo sa ipopost ko kasi nagpo-post ako every week before ko i-close yung weekly vlog ko. Tingnan muna natin yung intro na ginawa sa akin ni Micah Official. Okay, let's watch. Uy! Aww! Wow, that's so sweet! Hala! Ang ganda nun! Ulit. Ay, ang sweet naman na to. Wow. Thank you! Ang ganda naman nun! I-insert ko siya sa video ko pero sa last part na. Kasi diba yung intro ko may review, vlog, parang iba-iba kasi siya every video. Pero yeah, i-insert ko yun sa last part ng video ko. Thank you so much! Si Carlene pala from Micah Official. Thank you, Carlene! Okay, I'll close the vlog na. I will see you guys tomorrow. Do not forget, be good. Bye!